Yo, what's up mga kasolid? This is Dr. Alvin Vlogs. Kung wala ka pa sa channel ko, please like, comment at pakisubscribe naman ang aking channel. Maligayang pagbabalik mga kasolid. Naoya Inoue, wala pa rin talagang ligtas dito kay Cuadro Alas General Casimero. Bob Arum may buwelta. Una sa mga balita, Magic Mike Plania kontra dito kay Alim para sa Super Bantamweight Eliminator. Itong ang si Plania ay may 23-30 knockout, isang talo. Samantalang itong si Alim ay undefeated, 19 wins, 12 by knockout. Sa June 19 na yan mga kasolid. At isa pang Pinoy ang sasabak sa world title fight. Ito nga ay si Mark Anthony Barriga kontra nga dito kay Gonzalez. Sa June 25 naman yan mga kasolid para sa WBO Light Flyweight title. Sa kabilang banda naman mga kasolid, Nonito Donaire Sr. may pahayag nga sa pagkatalo ng kanyang anak na si The Flash Nonito Donaire Jr. At ang gusto nga niya ay magretiro na itong kanyang anak sa boxing. Ayaw na nga niyang makita pang muling lumaban itong si The Flash Nonito Donaire sa ibabaw ng lona, pero yan ay nakadepende pa rin dito sa kanyang anak na si Nonito at sa kanyang may bahay na si Ma'am Rachel Donaire. At dahil nga sa pagkatalo nitong Filipino Flash Donaire kay Halimaw ng Japan, Naoya Inoue, ay nagbigay naman ng pahayag itong si Bob Arum, ang CEO ng Top Rank Promotion, at sinabi nga niya kung lalaban ulit itong si Nonito Donaire ay huwag niya ng hangaring lumaban ulit dito kay Naoya Inoue dahil hindi na siya ito ka-level. At sa latest report nga ng WBN ay umangat na itong si Naoya Inoue sa pangalawa sa pound for pound mga kasolid. Isang like naman dyan mga kasolid at pakisubscribe na rin ang aking munting channel. Inoue kontra Casimiro, mukhang malabo na yan sa ngayon mga kasolid. Dahil ang team Inoue ay nakapokus ngayon sa labanang Inoue kontra Butler para sa isang undisputed fight. Pero masasabi natin mga kasolid na wala pa rin ligtas itong Japanese monster sa ating pangbatong si General Casimiro dahil desidido talaga itong angas ng Pinas na hintayin siya dito sa bantamweight division dahil siya na pa rin naman ang #1 contender, at kung sakaling aakyat daw itong Hapon sa super bantamweight ay aakyat din itong si Cuadro Alas para doon niya harapin itong the monster ng Japan na. Anong masasabi niyo mga kasolid? Please comment below. Hanggang dito na lamang. Shoutout nga pala kay kasolid Daniel Cristobal at shoutout din kay Eric Boligol.